Dapat tulusin. Magulan sa ice, eh? Hi guys, ang lakas ng ulan. What happened? Hi guys, nagkabayog ng number. Ayan na. Yan o, nagkairo na yung sasakyan. Sayang mo lang. Dahil kang ulan. Nakirat ko to. Okay na na iba. Nakasuot ka mo sa kung mag-uubos mo ka. Bagus sa ulan niya. Eh, bagulan sa ice, nay? Ha? Oo, ginam ba? Hindi ba mag-garo, mag-uubos mo ka. Ulan, ulan. Mashallah, mashallah. Ulan. Ulan, ulan sa langit. Mashallah. Naugasan yung sasakyan ni Alec. Doon ka. Diyan. Marap ka dito. Sige pa. Kunin mo si Aisin. Ay, di. Wala na yung kaulan-ulan. Ito mo dito, nakakita lang ng ulan. Mga ignorante. Palibasa, hindi nakakita ng ulan. Umuwi kayo sa Pilipinas. Hindi lang ganyan, baha pa. Ayan. Manam. Yung ulan, ha? Ulan. Wow. Sige, ulan pa more. Ulan pa more.